Nakasukaan. Yay! Natutuwa siya. Ganda, ano? Galing niya mag-ganon na. Galing naman! Very good! Galing na mag-drive! Yay! Yay! Pwede mo na ipag-drive. Kilig! Kinikilig niya. Tuwa eh. Tinulawin ka. Salina niya. Ayun o. Kinikilig siya. I'm so happy. Happy? Oo, Tam tabi. Tam. I'm so happy. Oh, ayun o. Ito. Beep, beep, beep. Baby, lalaro din ako niyan, mami ah. Hindi mabili ang... Out of the way! Tuntua siya. Tuwa.